channel. I'm JOHN SALDUA, ang iyong baklang ama. Kung bago ka pa dito sa aking YouTube channel, please subscribe and click the notification para dito ka sa aking video kana. So nga itong vlog karon kay magluto ko para sa birthday sa mga birthday sa mga 59 birthday. So hello. So wala itong mga lutuon. Simple lang. Salamat pa lang gabot ko. Nana. Baby, magbang ini. Simple lang. Simple. So, hugutan ko. Okay, marinate mo ng udara. So, lagi siya. So, ang ingredients ay kamatis. So ako nagpalit na ako ka-vlog ganina kay gigamit ang cellphone. So na ako dito sa pagpalit. Pas kayo mga pila ka seconds, pila ka minutes yata after. Hindi abot din ko. Pila na makawin ng palit. So round day. Wala na ako. So magkita lang mo sa pagluto guys. Karni guys. Mayroon simple. Amo nang gikuan guys kay wala gyagi ang mamang birthday. Ako sa itan ka na. So guys, sa gibuhat ng mga gandaan kay sa birthday siya, sabi siya yung ganda. So yung mo siyang gandaan kayo. Shit, vlog. Taga-birthday nyo mag-work na mag-normal day pero ako naabay so kaya lang gandaan siya kasi nabay lang bango, pagpahaba ng buhay bangos pagpaganda ng buhay sorry ako ng buhay siya please appreciate mo gandaan siya ng piano kasi update ang mo yung siya may tabula sa ng boto. Ginagawa mo. A few moments later. So, before ta magluto sa sudan, magdungog sa taong bongga ang birthday celebration. Ginagawa mo. As usual guys, maghaling na sa mga dirty kitchen. Small dirty kitchen. So, sa'yo tagarog kuan. Sila ba?
Celebration. Okay ko. Focus ka ba? Yung focus ka nyo rin. Kita ka na kalimutan. Sumakalay na ta. Sige. Ginagawa mo. So ngayon guys, while magluto ta naman ko libuhan. So challenge ta para sa so karon nga vlog na ako challenge ko. Try ko mag-Tagalog. Tagalog. Simulan natin ngayon. Okay guys, nagsasayang ako ng kanin bago natin ito ng mga ulam na isasayang mamaya sa birthday naman. Isasayang so isasayang muna kayo ng kanin bago. Yes, tara. Continue natin. Continue natin ang pagtuhiwa ng mga ricados. Basta. Tagalog challenge. Inom kayo, kinisod yung Tagalog guys. So, sorry. Ano naman ako mag-Tagalog? Hindi masyado. I'll try my best para sa inyo guys. Ito guys, nalagyan natin sa tanungan. Para mamukhang special ang tanungan guys. Diba? Ganito yung ito nga inanda natin. Simple lang to. Common talaga to nga ihanda pag may birthday. Ito at least meron, di ba? Kahit walang cake. Ito lang po. Ang importante, magpapasalamat ka sa Panginoon na another year. Char English. Another year. Mawa sa tao ka itong Tagalog. sorry. Guys, kuha muna tayo ng gagamitin natin sa pagsusuba ng bangus. Yung balat ng mahogany, yung ganyan. Kukuha tayo din sa ating chicken. Siguro. Kailangan mainit. Well, para Amerikano sa atin nila. Pagkatapos ito kaya
ay mag-ihaw na ako na. Ginagawa mo. Suba. Ay. Karne. Okay guys, habang hinihintay natin na malata yung kainin. Maluto. Malata para makain. Hindi siya matigas. Magsasay mo na ako yung TikTok. Yung nagiging namin. Nagbalik na ang pool. Nagbalik na ang pool. Nagbalik na ang pool. Oh no! Ginagawa mo. One eternity later. Kaming kumain at tapos kami nag-celebrate ng birthday. Ganun naman kami nag-celebrate ng birthday dito kasi simple lang. So, dito na lang ang video ko, so abang-abang kayo sa next channel ko para matuwa kayo. Sige, bye! And subscribe and comment below kung anong gusto yung content. Sige, bye!